Yo, check. Good morning. Kumain kayo? Yo, check. Talis kami ngayon. Namamasyal. Time check. Ang gatak natin ngayon. Utang ina, naka-short. Hindi na daw malamig. Siguro mga 6 degrees. Mag-short lang daw. Jack! Sama natin ngayon sina Scarlett tsaka si Carla. Rothenberg. Punta kami sa Rothenberg. Pwedeng gamitin ko pang dito. Kasi hanggang ano lang. Madam. Recording na pala. Yo, check. First stop. Ano nga to? Gunzburg. Gunzburg. Richtung Ingolstadt. Ha? Richtung Ingolstadt. Princeton Ingolstadt. Stad, you know. Papuntang Ingolstadt. Ingolstadt. Yun na yun. First stop. 9 o'clock. Mabaho daw. Shoot. Tatlong sakay. Uy. Taas pa to eh. Second floor eh. Uy, restaurant. Bon appetit! Wait, tama ba itong masakay natin? Tama, RS16. Siguro feeling mo talaga sumasalit ang ulo ko dahil daw na hindi ka nahirapan. Para natin. Ay, dito na ka. Dito na tayo, bro. Kamusta ako mag-donate? Niloloko po ako sa Jollibee. Ooh. Kama tayo na ba itong lala na? Layo pa, ilan pa? Sasakay mo ng ata. Manghi, putang ina. Palot ang puta. Saan papunta? Doon dito tayo. Last stop pa na. Ata? Last stop daw ata. Hindi, isa pang sakay pagdating. Last na, after ano. Sa ba? Amoy niyog eh. Last stop. Frankenbahn. Auf Wiedersehen. Touchdown. Dito na kami sa yung Rothenberg. Kakain muna kami, mga gutom ng kasama natin. Time check. 10:50. Masok muna kami dito sa mall. Kain muna tayo. Station 1. Yo, check. I-withdraw muna kami. Parang masarap ang pizza eh. Tig 20. 60. Bibili na kami ng pagkain dito dahil baka walang pagkain doon sa pupuntahan namin. Bili kami dito sa Japanese food ata to. Asian food. That sushi food. Ano sa'yo? Beef. Take out namin yung mga pagkain. Hindi pwede mo kumain dito sa loob. Pado na lang kami sa spot kumain o kaya sa kalsada na lang. Lamig naman. Yan na lang ulit. Tapos na kami bumili ng pagkain. Tagakuha pala si Kuya eh. Tagakuha ka rin eh. Ano yan? Ano yung ibig sabihin niya? Yun. Ayos na. Ito na kami ng spot para kainan. Pagkain namin. Ano sa inyo?
Ente girl. Chicken? Ah, duck? Chicken. Ito, Yun ang chicken ente. Tapos na kami kumain, bababo na kami dito. Ah, puta. Ito na nga, ito, ulooban niya. Puro ano na, compound. Wow. Dito na kami sa loob ng Rothenburg. Compound siya, parang ano sa atin. Ang tawag sa Maynila nun? Ano? Yung binagit kanina ni Intramuros. Yo, check. Ba't na yung mark natin? Wala na naman to. Rothenburg, ito yung spot talaga dito. Ito maganda oh. Parang nasa Germany. Ito yung pinaka-spot dito. Ayan, ayan, ayan. Tahimik dito, sarado lahat ng mga hotels. Papasok tayo, tara. Yung bilog-bilog. Bumili na tayo? Mamaya na. Mamaya na. Mamaya na. Eh, ano, babalik pa ulit tayo dito? Oo. Ayan, bili na tayo. Oo. Sige. Absent ako. Eine für jede hier. Von den kleinen? Geschmack, ja. 16,40 bitte. Sarap to may kape. Tayo masarap to may Sarap po may kape. May sapin? May kape. May sap. Ang sabi mo? Make upan. Sapin. May sape. Kaga, may kape. May kape. Ba't sapin? So, hihintayin natin to pag punta doon. Yes, kape latte. Tara. Yung kape? Oh, sakulado. Yun na. Tagakuha here. Got tayo mic. Wow. Leo. Liyo ko eh. Paano timer niyan? 1, 2, 3, smile. Video. Kabidyo yan. Video yan eh. Hano. So, nasa tayo dyan? Hindi ko lang din alam. Dito sa harap niya. Shortcut eh. Ito may ay, nasa meeting may eskinita. Ito po yung dinaanan namin. Medieval shit. Yo. Hindi, maganda. Kita yung kita. Dash! Mahulog ka, Bes. Holy shit.
Yo, check. Tapos na kaming mag-picture. Nag-pictorial sa mga kung saan-saan. Pauwi na. Inabot na ng hapon. Sulit. Yan, kasama natin ng mga girls. Baka po wala na kaming matirhan ngayon. Mapulitsay pa kami. Pauwi na. Ingat na lang. Babush. Bye. Oh, Ako dapat eh. sama. Bye. Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Check. Pauwi na. Nagsakay pa tayo? Ha? Nagsakay pa. Save nung kanina. 5? Apat na train. Apat